Okay guys, lalaro tayo ng Glitch Pet Simulator X. So nice. Ano ba itong laro na to? Kasi Anime Tycoon pa ang nalalaro ko dito na game. Wala. Teaching me the ground around. Okay guys, katapon ako. Teaching me the ground around. What am I saying? Oh, you're scared. Ano ba pinilatan? Doon? Doon? Oh, dali. What? This? What? Ano ba yun? Mama! Ito ba ito? Chocolate. Crazy. Whose freak is that? What the heck? Hey guys, ayan na. Dami na. Pero natin 50 pesos na. Click. Papa. Hindi siya mawala ko sa binabarag niya. Hindi rin ulit pala. Ano po nga control dito sa bibig? Mahal 6,000 diamonds. La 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 ta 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 tarat ta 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 tarat tatat tatat tarat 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 ta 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 tagal tagat ta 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 ta. Tagay na kustoy. Disbutan kay karon dia.
Rox, ayaw magaling ka, Rox. Asal mo yung kwan, Rox. Lunes ka rin, Rox. Lunes La ka. la la. Isa, suhin ka. Mama, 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 mama. Ta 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 tararararara ta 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 ta. Cut ko muna video guys. Meron na tayong 220 makakabili na tayo na bagong no. Ano yan? 200? O 300 pala? Mahal at sige pa. Hindi ko mag-cut. Ano yan? Linky. Bakit ito? Ikaw. Look at that. Kapag tayo na. Malapit na talaga mag-300. 100 lang yan. 100 lang yan. Babaragin na naman natin ito. Okay. Pagod. Kaya pa mo dyan. Pagod silang kasi. Hira na ko ba? Hira sa dalan. Magbalik-balik ka. Likod sa kanya. Uyan siya. Uyang lakaw ko. Magaling. Basta mga pabulhot lang. Okay. Ayan sa bata bigyan tayo. Yay! Okay. Okay. Yay! Yay! Ikaw na, Paul. Oh my God! Ha? Oh! Ford Hooker? Ilang ka Ford Hooker ko? Holy shit! Sabo? Ibang kayo rin. Ano? Yan lang ay it's real! Oh, hindi niya yan bibigay. Yung sa iyo, tayo? Kung ano yung sila? Hindi ko na lang itong lalakang. Ano ba ang bibigay niya? Just one or 10. Just one or 10.
Kidding. Hey. Okay guys, hindi siya nabibigyan ng pet. Pinakancel nila, pinapakita nila lang yung mga 5 trillion niya 50 million, ay billion pala. Hindi naman siya nabibigay. Okay, bilhin tayo ng bagong egg. Ayan. Oh, white bunny. Ilang damage? 4 ang damage niya. Sa leaderboard, 5 na tayo. Kinuha niya. Hindi siya nang bibigay. Kala ko pa naman. Sabitin ko rin. Sige, dig. Get that golden. What is this? Okay, pera. Marami bang lugar dito? Sorry. Action ko. Okay. More dig, dig, dig. Meron pala tayong 22,000. Ay, kanina pala na. Robux 400 pesos na load sa real life yun, mahal. VIP, mag-claim ka lang doon. VIP hindi ako gagalawin yun. Hindi ko na yun gagalawin. Hindi ako bibili dyan. Mahal. Bibilhin lang pala yun. Mr. Banana. Anong bibigyan niya? Press that. What? We have white bunny only. Okay. You know that na complete. Hey guys, hindi ko to guys, sa minuto na to guys. Pa rin na titira. Dig hindi lang dito tatapusin. Dito na lang.
bag. Oh, shit. Sa shop. Yung nabalo. Look, wait, let's go. Look. $100. Grabe. Ito lang. Pair. Hila pa rin. Bilis. Ano yun? 35K? Sige, kitain nyo yan. Don't put me inside. $100,000. Oh, look back. Ang tagat sinira. Hindi dyan. Yung crate, ang laki. Ngayon, ako. Hindi ko nakita kanina ba? Sa pets. Pet place.
Ano ba to? Slow. Tagal. Ano wala? Ay, baka nag-TV yun. Mahal talaga. Okay. Ito na yung sisira. Huwag na yan. Ano lang oh. Sirain nyo, baragin nyo, sirain nyo, baragin nyo. Sila ang pinakamalakas. Sirain nyo, baragin nyo. $25 minutes later. Wag na yan. Lumikit tayo. Lumikit tayo. Kaya maliit lang. Lumikit na. 20. Super Mario. Ding, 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 ding. Oh, turkey. 3K. Ding, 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 ding. Mukhang 3K na naman to. 2K. Ding, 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 ding. Ano ba tayo? Second na ba tayo sa leaderboard? Last Paris, 75. Sana ba mga tao dito? Pet, please. Okay, meron palang treat. Si Lucky na naman. Si Lucky ba yun kanina? Si Lucky. Nga. Pet, please. Okay, pet, please. Pet, please. Mga tinumpit kay Santa. Pumibigay ko na yan. But please, please, please. But please. Please, pet. Let's buy him. Ano ba itong Lucky na to? Oh! Binigyan tayo ng million! Million! Million to guys! Million! Million to! Hit? Wala! Isa lang! Saan ba yung hit ko yan? At doon na magtatapos ang ating yun, Pet Simulator X na glitch update. Okay. Bye!